ay shoutout sa inyo mga pare ko eh. at sa mga nagpapashoutout dyan shoutout sa inyo at uh, pagpasensya nyo na kung hindi ako masyado nakakasagot sa mga comment section pero I do my best talaga na yung mga comment nyo na yan yung mga katanungan ay ma apply natin o magawa natin ng video na tulad nito at uh, pagpasensya nyo na ulit dahil uh, talagang hindi naman ako piling artista at hindi naman ako piling idol. At uh, ang turing ko lang din sa akin sarili ay uh, isang ordinaryong tao. At uh, ituring nyo lang din akong kaibigan, kabarkada, katropa at kapitbahay na nagagawa ng mga video ganito upang makatulong sa inyo. At ito na nga ang isang tanong sa isa natin video sa may comment section. At ganito yung tanong niya. Pare ko ano bang tawag sa kulay itim na yan sa pagitan ng karburador at itong manifold? At ito ba rin ba ang pwedeng dahilan kung bakit ang motor ko ay pupukak-pukak, nangihina at namamatay pag umuulan? At uh, pwede ko bang tanggalin yan dito sa aking motor at pagdikitin ko na lamang itong karburador at itang manifold ng diretsyo? Yan mga pare ko, yan ang tanong niya. At 'yan ang ating sasagutin. Unang tanong, ano ba 'yung nasa gitna na to, itong kulay itim na to? Ito ang tinatawag nating carburetor insulator. So ito rin po 'yan, ito 'yung kulay itim na 'yan. Ang trabaho nito ay from the word pa lang, insulator, to isolate o sa Tagalog ay paghiwalayin. Pinaghihiwalay nito itong ating carburetor at itong manifold. So anong dahilan, Pare Koy? ang dahilan upang hindi madamay sa init itong ating karburador. Dahil itong makina natin, once na tumakbo to, ay magpuproduce ng heat, dadaloy rito yan kung bakal ang inyong manifold. Automatically, pag bakal ang inyong manifold, ay meron kang carburetor insulator upang hindi dumalo yung init dito sa inyong karburador. Kaya hindi mo siya pwedeng tanggalin dahil once na tinanggal mo siya at nirekta mo na itong karburador mo dito sa manifold mo ay iinit itong inyong karburador at magmamalfunction yan siguradong sasablay at hindi tatakbo ng matino itong inyong motor kaya generally speaking hindi mo pwedeng tanggalin itong carburetor insulator once na ang inyong intake manifold ay bakal kung gusto nyo tanggalin ito ay palitan nyo itong intake manifold nyo ng goma, hindi bakal. So ayan, meron po tayong mga intake manifold na goma. Rubberize siya mga pare ko Ito, eh. karamitan to sa mga TMX 155 at sa mga pamasada motor. Mga moto po, Shrussi. Mga pamasada nila. Ayan, uh, option sila. Meron din silang bakal at meron din silang goma. Uh, sa mga ganito motor, karamitan ay bakal lamang. Kaya lagi silang may ganito. So, kung ganito ang inyong bibilin, ito, 2-in-1 na to. Ito ay meron na rin insulator. At ang insulator niya, ayon mga pare ko, sa loob. So, hindi tatagustong init sa goma papunta rito sa inyong carburetor, Kaya, pag ganito ang inyong intake manifold, ay, rekta na to, mga pare ko. Eh. Basta meron lang o-ring dyan, ay, plug in play na to, mga pare ko. Eh, no? nakarekta na yan. So, wala na itong Uh, insulator na to dahil hindi naman tatagos tong init dito dahil ayun meron siyang goma sa pagitan nilang dalawa last question ito bang carburetor insulator ang pwede maging dahilan kung bakit sinisinok pupukak-pukak at namamatay itong ating motor once na umuulan ang sagot po natin dyan ay yes, pwede pwede po mga pare ko, 100%, pwede pwede. Pag ito pong carburetor-insulator ay sira na. Baka hindi lang natin napapansin, ito pala ay may mga crack na, basag na po yan mga pare ko. At ayan, ang posibleng niya maging basag ay kung may bitak dito yan or either dyan ay pwedeng pasukan ng hangin. At uh, ang mangyayari, mas na pumasok ang hangin dito Kasi maghihigop na yung ating uh, makina ng hangin Ay hindi air and fuel mixture ang mahihigop niya uh, Majority is itong air lamang Kaya ngayon ang mangyayari, anong susunugin niya? Uh, wala, hangin lang Mas majority ang air, kaya pupugak-pugak ang ating makina Ito ngayon, isa pang uh, nangyayari pupukapok na, mahina na at palyado na pag umulan, malaki rin yung chance na papasukan siya ng tubig, so yan na mga pare ko either mamatay na itong inyong makina, so napaka importante po na nache-check din po natin itong ating carburetor, insulator at uh, checkin natin kung may mga basag na yan, tulad dito ay papalitan na po natin to um, napakamura lang nito mga pare ko eh. ito nasa 35 pesos lang naman yung halaga nito ay pag ganyan palitan na rin po natin siya at sa mga ganitong manifold na may kasamang insulator ang gagawin nyo rin dito syempre ay chichikin nyo rin dahil kasi ito ay goma kaya ito ay prone sa crack at sa pagkalutong nya pag umiinit kaya ang gagawin mo chichikin-chikin mo lang ganyan at sisiguruduin mo syempre na walang sira walang butas na maaaring pasukan ng hangin o tubig. At to finalize na po natin ay hindi po dito magtatapos yung ating obligation sa pagpapalit ng ating carburetor insulator. Ang obligasyon pa po, po natin ay sisiguraduhin natin na well secured o well sealed itong ating air and fuel mixture system. So ito po yon Mula po dito sa air filter nyo hanggang dito na po yan sa makina nyo. Dapat walang makakapasok dyan kundi itong hangin lang na manggagaling sa inyong airbox at hindi po pwede sa mga yan kahit po dito bawal po yung hangin dito dahil hindi po siya nasala ng inyong air filter kaya dapat sigurado nyo po na secure dyan at sa mga pagitan naman ito ay lagi may kaasawa yan na o ring o kaya naman ay gasket hindi pwedeng wala mga pare ko eh. at irerekta mong ganon hindi po pwedeng ganon yan lagi pong may o-ring na ganyan yano, o, o-ring surface at dito naman kung wala ay maglalagay ka ng gasket laging ganyan yan mga pare ko eh, hindi pwedeng walang uh, sealer o gasket dito sa pagitan nila Pwede ba akong gumamit ng liquid gasket or gasket maker sa pagitan nito? Pwede, kaya lang siguraduhin mo na chemical resistance dahil alalahanin mo, yung dumadaan dito ay gasolina at yung gasolina ay nakakatunaw ng liquid gasket at uh, kung mo, yung ating mga manufacturer ay hindi gumamit ng gasket maker dito o liquid sealant at ang ginagamit lang nila syempre ay ala ito, yung mga ito. Yan. Gasket at eto o ring dahil yun niya ang kanilang dahilan so siguraduhin lang natin yung ating mga gasket ay matino at ang mga o-ring natin ay nasa good condition pa ay siguradong walang tagasyan yan at sasamahan mo ba ng magandang hapit so paalala ko lang mga pare ko eh, wag masyadong kahapit dito dahil ito ay nababasag at nasisira na tulad nito so alalay lang pagdating dito ang hapit. So ayan mga pare ko at ang dito lang po yung aking video at hopefully meron kayong konting natutunan at uh, hanggang dito lang po maraming maraming salamat po sa panunod. Paalam na sa inyo mga pare ko paalam ride safe po ulit tayo